siya doon. Oo nga, magpakasal na tayo doon. Oo! Oh, ah, yun yung nagyari sa Otwell, mga katropa eh. Nandudumaan sila sa vegan, si Clark at Leia, tapos nagustuhan, sobrang nagustuhan ni Clark at simbahan. Sabi daw, doon daw sila magpakasal. Gusto kasi niya isang engranyong kasal. Siyempre naman si Leia, bilang babae. Alam mo, girls talaga marunong mag-budget yan eh. Sabi niya, wag, impractical yon. Yung mga, you know, simple na celebration lang ang gusto niya. Pero siyempre si Clark kasi, love na love kita. Gusto ko introduce sa buong mundo kung sino yung mahal ko. Sa buong vegan. Yes. Oh, may nag-whistle. Okay. Tapos ito. Ito nga. Pero usually, magkabaliktad yun, diba? Yung girl usually mas gusto yung grande. Actually, hindi na. Well, ano, ako nga pala. Ikaw. Ako pala gusto ko yung grande na wedding. Diba? Pero speaking of yung grande, yung grande rin yung revelation natin sa ano, role ni Paolo Avellino, si Simon. Nalataro siya nerd at baduy sa school, kaya inayawan siya ng mga babaeng ginustuhan niya. And look at him right now, diba? Daddy! Ang guwapo-guwapo, he is a businessman and talagang boss. Sobrang galing nga niya eh. Yes. So the point na natatakot na yung mga tao niya. Yeah, I feel like ganun nga talaga. Yung mga sobrang nag-glow up talaga, may hinanakit silang katulad ng like both of us eh. Yung mga nabully ng bata, yung mga medyo mataba, mga walang kaibigan. Ayun. Tapos biglang ngayon, nakot! Pero ito mga katropa, samahan niyo ulit kami sa pakikimarites tungkol sa On the Wings of Love bukas na! Right after yan sa Otwell Rewatch dito lang sa Pai Channel. Marini mga katropa! At sa lahat ng ating pamilyang puyat all over the online world and universe, welcome back sa inyong favorite 90 Anak sa Tambayan, ang Pai Night Love! Sa kwentuhan tonight, you got me, Karen Bornador. Yes, you got her. She's very merry for Christmas. And you got me, your pambansang board, the Barbie X, Mr. Good Vibes, Aaron Manierga. What's up? Ay, at para naman magbigay ng dagdag feels through his song tonight, makakasama natin isa sa Idol PH Season 2 Top 12 finalist, Dre Sugai. Thank you so much for that opening song, baby Dre. Ang ganda nga ng boss niya, ang dami nagko-comment sa YouTube. Alam mo yung parang album yung pinakikinggan yes. ko, Christmas album. Live recording. Amazing. And FYI, date check, it's December 20. Ibig sabihin nun, 5 days na lang, Pasko na! Grabe! Napag-shopping na kayo. I hope you have, mga katropay. Pero siguradong marami nang nangangarag sa Christmas shopping nila at nape-pressure sa pag-iisip kung ano bang ireregalo sa akin, sa kanilang pamilya. Uy, pero we have to, ano lang ha, to congratulate the PNL team kasi last night... We won money! Yes! Siyempre, ng Christmas party na ng Pai, nanalo ang Pai Night Long. Yes! Oh, congrats! Sila Direct Noel po, nag-bass sila Sir Wax, nag-lead guitar, tas kami lead vocals. Yes, kasama si Renee Dominic. Pero ito na, tuloy din, of course, sa PNL. Tapos yan, no, si Direk Arlo din, nag-magic trick sa pre-show. Oh, yung director namin. Si Miss Carla rin, gumanta rin. Yung entire team ng PNL basically nag-perform at nanalo kami ng 10,000 pesos! And coffee mug ba yun? Oh, and coffee. Hindi! Hindi, merchandise. Merchandise. But ayun nga, pero dito sa PNL patuloy, patuloy ang pagbibigay namin sa inyo ng mga regalong good vibes every single night. At para dagdagan yan, tawagin na natin ang mga kasama natin guest hosts for tonight's video. Let's all welcome back, Kevin Montaliano! Ang host for last night's party. Kevin? Kevin? Oh. Kevin! Nawawalang basa! Diyos oh my ko! Ben, nawawala ka ba? Nakarating din ako. Saan ka galing? Sa Painalo. Oh. Welcome! Hello. Welcome, Gabi Ken. Hello! Hi! Welcome to the show! Hi, my favorite show. Huh? Oh! Nikki, narinig po ninyo yun, Ate Negi. Uy! Nako. Quiet lang. Hello po mga katropa. Yeah, welcome back, Kevin. And yeah, last night, ikaw nga yung host. Thank you so much. Natuwa kami. Especially nung tinawag mo yung pangalan namin, di ba? Painalo. Siyempre. Second fam. Baka next. You know what? We're just so happy na nandito ka, makasama ka namin ulit. Tonight, siguradong pati rin ang ating pamilyang puyat na excited rin. Kaya naman, sali na sa aming kwentuhan, kantahan at bardagulan gabi-gabi from Monday to Fridays, 9 to 11 p.m. Mapapanood nyo kami sa inyong TV, cellphone, laptop at kung anumang devices ang meron kayo at kung saan mang parte ng mundo naroroon tayo worldwide. Yes, kaya naman, i-rescan nyo na po ang inyong digital boxes para mahanap ang Pai.
or bisitahin po ang aming YouTube channel at I Am Pi Official. Siyempre, sa aming website din, pi.com.ph. And of course, nasa TV tayo, Pi Channel is also Sky Cable Channel 21, nasa Cable Link then Channel 100, and GCash. Just open the app, go to GLife and tap on Entertainment. At para naman kasali at active kayo sa usapan, mag-tweet gamit ang hashtag PiNightLong at para i-welcome back ang ating guest host, gamitin din ang hashtag Kevin Fever sa PNL. Yeah. Parang epidemya naman ako doon. Parang virus na ako. Hindi, kasi you're so hot. Thank you. At huwag niyo rin kalimutan itag ang aming official Twitter account at IMPiOfficial or mag-comment sa YouTube comment section. Also, last week, napunod na natin ang exclusive interview ko with the members of Eraserhead at ang inaabangang reunion concert nila. So, mangyayari na in 2 days from now. O, diba? December 22. So, sobrang nakaka-excite. Kayo ba, mga katrope, anong thoughts niyo about Eraserhead's reunion concert? Oy! At kung makaka-attend kayo ng concert nila, anong gusto nyong mapakinggan? So, i-comment nyo yan sa aming YouTube channel at i-tweet gamit ang hashtag PiNightLong at itag na rin ang aming official Twitter account at IAmPiOfficial. Now the time para mag-tweet talaga, mga katropa! We're telling you, you guys should tweet! Merry Christmas! Pero ngayon naman, simulan na natin ang pakikimarites. Ito na ang portion para sa mga uzisera katulad namin. Ito ang Uzi News! You love it. Do you love it here? I love it here. Very chill. Yes, alright. So ito ang first Uzi News natin na hindi chill. So ito nga, nag-viral. OFW, Sopresa? Sinopresa. Well, ikaw talaga, alam dito eh. Sinopresa ng mga regalo ang BF for 13 years nang ipagpalit siya sa iba. Quote-unquote, closure lang ang pakay ko. So ito nga po, galing po siya, was it Singapore, I believe? OFW po siya. Tapos, yung nangyari was that nag-hire siya ng isang gift company. Okay. Tapos, kinuha niya si Kuya Guy kasi nalaman niya na after 13 years of being long-distance relationship, nalaman niya may nag-overlap sa kanila. So, ginost siya ng guy, tapos biglang nalaman niya may dinadate siya while during that process. And then sila na, ng then bagong sila na girl ng bagong ngayon. Girl. Oo, diba? Kaya yung ginawa niya, parang promposal theme, na parang proposal pero break up. Kabaliktaran. Closure, imbis na ano. Yeah. Meron siyang mga ano, banners na nakalagay, hello, love, goodbye. Ay! Oo. Salit naman nun. Meron din siya parang ginawang mga notes para sa kanya. Oo, parang ano, niya. Binibigay ko na sa'yo yung kalayaan mo, pinaparaya na kita. Diba? Kaya, anong gift yan? Oh, the gift balloons. Of closure. The gift of closure. Oh, the gift of closure. For herself, feeling ko. Marami din mga netizens nag-comment na supportado sa kanya, pero marami din nagsabi na bitter daw siya. Ay, ganun? Oo. Well, wala naman niya, she didn't have an idea na magte-trend to. Naging, ano eh, parang 11 million views or something like that. Pero, you know, she just really wanted it to be out there na we're done. And I'm thankful pa rin sa relationship na to. Eh, yun na nga, nag-viral. So, ang dami na comment. Pero alam mo, let's normalize it, ha? Yung pagpapaalam. Kasi, di ba, nauso na yung ghosting. Di ba? Ito, kabaliktaran ng ghosting, nagpapaalam na talaga. Na para sa closure. Send-off party. Di ba? Dispatching. Di ba, mga seafarer, ganun? Dispatch. Oh, pero ako, ha, parang ano, ikaw na nga yung iniwan, pero talaga ikaw pa nag-goodbye. Nag-effort. She really has a heart. Even though iniwan na siya, ginose na siya, she still made, you know, that closure for herself. So, feeling ko para sa kanya lang yun, eh. Hindi para sa lalaki. Pero mas malakas siya ganun kasi mga ibang tao, ano lang talaga, cut off ng agad. Yeah. Pero siya, official na official. Yeah. We're so proud of you, Super ate girl. Super proud of Let you. Let go of Kuya James. Pangalina James. Sana all tulad ni James na nakaka-receive ng gano'n kahit hiniwalay. Diba? Oo, hiniwalay na yan nga. May pagkain na nga. Medyo lucky yung guys. Ikaw na, James. Pero eto, tingnan natin ang next Uzi News. Yes. Eto na nga. Inayawan ng jowa dahil cleaner lang daw ang work. Nako, ang sinayang noon ay chief executive officer na ngayon. Yes. CEO na. The best revenge is success. Ito nga, talaga. Sa pep.ph, gumawa sila parang
autobiography ba tawag dito? Parang ano? Eulogy. Eulogy. Iba pala yun. Parang story ng CEO officer na to. Kasi dati, parang yung nag-quit, na-fire yung kanyang tatay when she was just 14 years old. Uh-huh. Kaya yung ginawa niya was that he started working with his dad as a cleaner for a company. Tapos yung nangyari after that, when he started having a love life naman, nag-quit siya ng school, he just became a cleaner with him. Yung isang ate girl sa within his lifetime, sinabihan siya na, I don't want to be with you because cleaner ka lang. Grabe. Tapos pinili pa niya yung suitor niya na nasa college. Ay, tapos? Pero ngayon, naging CEO, tapos meron siyang 3,000 employees worldwide. Wow. Kaya diba? It just goes to show talaga na be careful who you reject kasi na-reject mo magiging CEO. Yes, at saka hindi lang sa relationship, sa lahat ng tao, be careful kung paano nyo sila i-treat regardless sa kung anong status nila or anong job nila kasi tables turn. Totoo. Diba? Hindi mo alam kung kailan mo sila magiging ahead sa'yo or kakailanganin. So, maging careful tayo sa mga... Alam mo, meron ako friend na ganyan na hindi ko na friend ngayon. Oh! May friend ako na may dinedate siya. Tapos, sabi... Hindi ka. Oh, idea. Tapos sabi niya, ayokong i-date to. Sabi ko, bakit? Okay naman, mabait naman kasi na-meet ko eh. Tapos sabi niya, kasi yung mesa niyan, linoleum lang yung naka-ano. Oh my gosh! Linoleum lang daw yung naka-cover. Ano yun? It's like this. Oh my God, like ano? Basta, linoleum siya. Hindi ko rin alam spelling eh. Pero naman, no? Pinapaproblema mo pa sa akin. Ayun, so sabi ko, bakit naman yun lang? Yun yung cover. Instead of tiles, linoleum. Okay, anong problema dun? Ayun, kasi feeling nga cheap daw yun. Ewan ko sa inyo, kung gusto nyo lang pala pera ang habol nyo, edi... Totoo. Sa banko, jawain nyo. Pero sa ibang perspektibo din, nagiging bubog na din yun para sa tao, para to prove them wrong, tas in a way, nag-i-improve din sa sarili. Kasi parang ganun din tayo in a way. Eh. Parang lahat ng mga challenges na meet natin, na we used it for our own personal gain, at lahat na tayo, we're the better person for it. Kaya, yeah, when you get bullied, diba? You want to push yourself and show to others na talaga yes. You're way, way better. Oh, gamitin mo ang bubog mo at isaksak mo sa kanila. Charot! Ha? Ha? Pero mga katropay, ito na ang ating Uzi. This is our Uzi News for tonight. Sa aming pagbabalik, itutuloy na natin ang kwentuhan kasama si McCoy Dub sa Uzi Moment. Pero bago yan, dahil sa mga magpapasko na at ongoing na rin ang Simbang Gabi, present na naman ang mga paborito natin, Puto Bumbong at Bibingka. Ang sarap yan. Nasa tabi-tabi lagi na simbahan yan, di ba? Yes. Pero ito kagabi, nakilala na po natin si Nanay Odette na nagbebenta ng mga ito for 30 years na. Ngayon naman, samahan natin ang ating field correspondent na si Ina Evans para naman sa isang Puto Bumbong making tutorial. Ito na ang ating Uzi report. Ina, Ina, kumasok ka. Nakakagutom ako nito, be. Ina! Ina! Katropay, andito pa rin tayo ngayon sa Uzi Report. Kasama niyo pa rin ang inyong field correspondent, Ina Evans. O ngayon, tuturuan tayo ni Nanay Odette kung paano gumawa ng Puto Bumbong. Agaya ng pinangako niya sa akin. Nanay Odette, ano ba ang mga unang kailangan pag gagawa tayo ng Puto Bumbong? Ano lang po, itong dahon, tapos margarine, at saka yung galapong lang po. Ito lang ito po yung bumbong. Ayan ang bumbong. Ang galing. Kaya pala Puto Bumbong. Lynn, ako si Ina Evans from Pie Channel. Ilan taong ka na? 22 po. 22, di ba? I don't care about you but I'm feeling 22. Matagal ka na rin tumutulong dito sa stall? 2008 pa po. So 2008 tapos 2022 na ngayon. Ibig sabihin, ilang taon na tumutulong si Lynn? Di ba? Kayo na yung mag-compute. Trabaho ko pa ba yan? At nakita ko, bibihing kayong ginagawa mo. Ano naman yung process niya? Kunwari, nailagay na dun sa parang lalagyan. Galapong po. Galapong ng bibihing ka. Mm-hmm. Tapos lalagyan ng itlog na maalat. Kailangan magpantay yung baga para maluto siya tapos hindi masunog yung ilalim. Kagaya po, ganito po. Ay, ang galing! Oo nga, kasi meron ding mga uling sa ilalim at may uling sa ibabaw. Willingly ka bang tumutulong kay Nanay Odette o tinutukan ka niya ng balisong para tumulong dito sa business?
willing po. 2008 pa po ako nag-start dito. Tumutulong na talaga ako sa kanya. Hanggang ngayon. Tuwing ano ba? Tuwing Pasko lang or Christmas season kayo nagbebenta or huli? Huli round po. Na tayo ulit. At ayan, ano pang unang-unang process natin gagawin naman, Nanay Odette, kapag gagawa na ng puto bumbong? Ano pong ginagawa natin dito ngayon? Ito po, nililigis po yung galapong. Para nililigis. Po. Opo, kasi bubo po siya. Ayan. Ayun, nililigis siya para, oo, para madurog talaga siya na pinong-pino. And then, ano pong next? Ito po, ilalagay po siya sa bumbong. Yan to po. Ganyan. Tapos, ang lagay po rito. Ayan. Okay, so... Ganun. Pag umusok na po siya sa ibabaw, ibig sabihin po, luto na po yan. Ah, yun ang sign. So, kailangan pag umusok sa ibabaw. O, di ba tayong gumagawa ng pulbura, no? Pero at pagkain yung ginagawa natin ngayon. So, ilalagay lang pala doon. Bungbong pala yung tawag, may natututunan ako. Mm-mm. Ah, so ang pinakasikreto lang pala dito, sabi ni Nanay Odette, ay steam lang ang ginagawa nila. So, tignan natin, hintayin natin may maluluto. Pag kinalabas po sa bungbong, ganyan na po siya. Tatlong piraso po ang laman niyan. Talagyan na po yan ng, kung gusto, yung, depende po sa customer kung gusto nila na nyog asukal. Kaya lang po nakaseparate po kasi ang nyog asukal namin kasi baka hindi pa po kakainin. Madali po kasing masira yun. Eh, kung magka-toppings na lang ako, ano ba ilalagay margarine? Dahil akin to, dadamihan ko ng margarine. Ayan. O, kita mo, hindi talaga ako marunong. Tapos anong next na ilalagay natin? Nanood. Gusto ko po lahat ilagay natin, pati sa manan loob ko ilagay na natin dito na. Ayan, may cheese. Ako, kaliwete kasi ako eh. Kaya minadamihan ko to, akin to eh. Ayan. Normally po gano kadami, mas madami pa ba dito nilalagay nyo talaga? Ay, grabe. Hindi kayo, wala inflation kila Nanay Odette. Talagang hindi nila tinitipid yung ingredients kasi mas madami pa dito. Oh, grabe! Ayan, tapos lalagyan na natin ng leche flan. Ay, dati sa halo-halo ko lang nakikita ang leche flan. Gano'ng kadami nilalagyan niyo? Ah, ganyan. Masarap. Yung leche flan, Nanay Odette, kayo rin po yung gumagawa? Hindi po, binibili lang po namin. Ah, binibili na. O, ang galing ng business nila, Nanay Odette, di ba? Nakakatulong din kasi binibili rin nila yung ingredients. Sige po ba natin yung pastabalo o yung ano pong pinakaiba ng muscovado sa condensed? Kasi po yung muscovado, hindi po yung masyadong matamis. Oh, at mas matamis to. Mas mahilig po ako sa malapot na matamis, Nanay Odette, kaya lagay nyo na yun dyan. Ay! Oh, I remember so many people. Ang dami kong naaalala, sinasabi ko sa inyo, nako. Tignan nyo naman kung gaano kasarap, mga katropay. Di ba? Gusto nyo? Ano, pumunta kayo dito? Bumili kayo. Ang sarap, nagugutom na ako. At eto na nga mga katropa, yung moment of truth at ang hinihintay ko kung bakit talaga ako nagpunta dito. Tikiman time! At titikman na natin ang special puto bongbong with leche flan, queso, at condensed milk na nagpapaalala sa akin na napakaraming bagay sa buhay ko bilang bakla. Eto na, titikman ko na. Oh. Nilalagyan ko ng cheese, ng leche flan, pati nung condensed milk. Eto na! Sino ako? Sino ang gulo? Ang sarap. Ang sarap, ina-expect ko sobrang tamis niya. Pero hindi kasi nag-aagaw yung tabang ng puto bumbong sa topping. So, ang perfect. Bukas naman, mga katropay, samahan nyo pa rin ako at kasama si Nanay Odette at tutulungan natin siya magbenta ng puto bumbong kasi hindi naman pwedeng kain lang ng kain. Kaya walang aalis, mga katropay. Magkita kaya tayo bukas dito pa rin sa Uzi Report with your field correspondent, Ina Evans. Maingit kayo dyan ngayong gabi.